1 hour later. Ay, tanda ko, di Pila ka kilos? Dili simbulong ba, kanalan ra nabusok ka na, rumusok ang kuwan eh. Ipapangitan ang mga rigato. Okay ra mo dia? Jake, okay ra? Hanggang pag-imisog ba? Muna yung gipamustahan si Angko. Apa na terus kaya na mapagsew? Tayo, ang tuyo na isabol ang hambit ang nakikita. Gusto ng tuyo ba? Ito kaya ang tuyo. Marami mo na kami yung turista ang pinsulit. Lakto dyan. Akong videohan kay kapabidyo no sila. Sila kaya ron mawala yung sulan dito. Kanang inibang yung utang iba. So what's up? Yan na. Muna pista sa probinsya. Paris ka ng bukuan, no? Muna pista sa probinsya. Pista miyaring ka angkol. Ilang litson kay gamatoy kayo. Lugos na may sulod aning litson tre. Oh. Agalon. Okay. Siguro magigumukumin si Ronwin na ano yun, si Burod ro. Ayaw mo yun, no? Mamista ta rin nyo. Ano si Kihor ng kapista. Ang litson, kag mater, ayaw, tagod 80 kilos ka pen. Litson nun, nahin ng probinsya. Wala pa kumukakaon sila kagaon na deh. Wow. Ipugay magkukuha na kay kuha. Sug pamagko. Sila na ilo na ano. So muna pista sa kuan barangay Lugukan. Tagliluan ng atake sa kuan. Sa barangay Lugukan. Oh, so mura ni kung vlog karon. Salamat kay bukaon sa ni. Hutan ka. Ang hunat na na eh, palangaw. Kadong hunat na eh. Makalay ba? Bati na eh. Pista gawin, basta pista. Dirada gini. Ipunsoy na nakadawan na dito. Siya pa bispiran siya. Ay, dispiras. Ikaw na akong girator. Wala ko kaya pinatang sa inyong mga anak. Oh, yara. Pilar willing ako ng TikTok ten. Mahal kayo ng tubig. Video isa may magkaon. Ano eh? Team kumbate gini siya, team kumbate. Yara. Plato nyo. Yara na eh. Hey, ikaw na. Dada niya hari. Baling ulan na eh. Oh. Ilahan eh. Ipose mo na. Dispiras Check dili. probinsya. Ano ning kapistahan sa probinsya sa Sikihor. Wala yung mga aning hikuan. Okay na na. Okay na. Okay na. Ano siya? Oh, ayun na. Ayun na. Hinatid ko na. Ano ang kuan no? Okay na na. Kanina nakablo, ano, si Dodote, maling mo sa to. Tara, oh. Kanina nakablo. Sinuba. Ay, pagkaon na. Pagkaon na. Ibiras ko nung kumay. Hindi ba yung gabit dito? Wow! Pwede boy, simulang vlog boy. Sabot na wala din. Tara yung... Hindi ka papulik. Salamat kay Kol. Asa yung pabanggal Kol? Wow! Pabanggal. Siya eh. Ben! Ben! Hoy! Picturein siya, Eben siya eh. Kayo. Umba! Gakuha ko boy, gakuha ko sa boy. Sa kabuk na boy, kuha boy. Boy, sa na kabuk kuha boy, kuha boy. Okay, good! Ganyan kami dito sa Sikihor. Tagalogin mo para makain. Kami dito sa Sikihor. Ganyan kami. Balik ka! Gani, di ba nila? English! Kain din eh. English. Kain ka din he? Te, musikat ano te? Anong vlogger? Anong vlogger?